so far, I'm sure yung reaction naman ng mga tao pag nakikita kayo. Yun nga, nagtataka rin ako, medyo parang bumalik yung sigla ng karir ko. Siguro, dahil doon sa probinsyano siguro, no? Yung ang tao, di na ako tinatawag na Leong Guerrero, bibihira na lang. Ngayon po ay... Bihira na lang tawagin Lito Lapid, tawag sa akin Pinuno. kahit nga yung si mga Pinuno, kakilala si ko, Pinuno ang Pinuno, tawag. Pinuno. Ano pong reaction niya pag ganun, Pinuno? Siyempre, ako nagulat ako, masyadong ano yung Pinuno, sikat na sikat yung Pinuno. Pati bata, nung araw kilala si Leong Guerrero ng mga bata. Ngayon yung mga bata kilala Pinuno. Sinasabi ko sa kanila, wala sa balota yung Pinuno. Yun nga po. Ang nasa balota po ay... Lito Lapid. Lito Lapid. Lito Lapid. Dati rin, number 40. Ayan, numero 40 sa balota.